welcome or welcome back to my channel. So, for today's vlog, for today's video, gagawa tayo ng panibagong makeup video. So, hindi ko alam kung anong klaseng makeup to. So, bala na kung ano mangyayaring makeup, anong klaseng makeup to. So, ayun. So, mag-makeup ako. Tapos, disclaimer lang pala. Kung sakaling halos lahat ng makeup ko, hindi nyo ako nakikita ang maglagay ng false eyelashes. Maliban sa hindi ako ganun kamarunong maglagay ng false eyelashes, hindi rin ako sanay na maglagay ng false eyelashes. So, ayun. So, kaya minsan eyeliner lang. Tapos, kilay lang talaga and lipstick. So, foundation and blush on. Tapos, eyeshadow. Yung kadalasan, yung basic lang talaga siya. Kasi hindi naman ako as in ganun ka marunong mag-makeup talaga eh. Minsan pa nahihirapan pa ako sa kilay ko. So, ayun. So, puro na lang ako nito. So, ayan. Sige. Mag-start na tayo. Simula ako sa primer. So, simula sa primer. And my primer is this pink by Pure Beauty. So blur cream. Ewan ko ba ano to? Basta ito, from BYS din to. Next one is the foundation. Itong All Day Wear Foundation ng BYS. Yung shade niya is Ivory. Nanti lang. So, yung gagamitin kong pangkilay is yung brow gel. Ito siya. From BYS Cosmetics again. BYS Cosmetics. So, may kasama pala siyang, yung parang angle brush or basta yung pong brush niya. Tapos, yun. Pero hindi ko siya gagamitin. Yung gagamitin ko is yung brush ko mismo. From Watson. Hindi ko alam kung anong brand. Nakalimutan ko na. So, gagamitin ko siya. So, ganyan siya. Hinahayaan ko siyang ganyan. So, lilinisin ko siya using this concealer from BYS again. Yung All Day Concealer. All Day Wear Concealer.
So, ayun. Tapos na ako sa kilay. Next is eyeshadow. Gamitin natin palette is from BYS. BYS Ibiza palette. So, ang gagamitin kong kulay ay ito. So, linisin ko lang ng brush. Gaganyan-ganyan ko lang. And then, ibabrush ko siya. Para mawala yung, ay matanggal yung mga edges niya. Tapos, ang next na gagamitin ko is yung palette pa rin. Yung Ibiza palette pa rin. And yung kulay na gagamitin ko is etong katabi niya. Kasi ito yung ginamit ko kanina. So, ito yung gagamitin ko ngayon. Next na gagamitin ko is yung Peach BYS Face Palette. So, yung kulay na kukunin ko and eto. Tapos, yung next na gagawin ko is gagamitin pala is yung BYS Ibiza. Tapos, yung kukunin ko is yung ito. Kakamayin ko na lang. Pasensya na sa kukuha. Sira na yung mga nail polish. So, ito yung kukunin ko. Kakamayin ko lang. So, tapos na yung eyeshadow and maglalagay na ako ng eyeliner bago ko siya linisin. So, ang eyeliner na gagamitin ko is etong Careline na Grap Ink liner. So, ayan, papatuyin ko na. Tapos na ako maglagay ng mascara and lilinisin ko lang yung mga dito sa gilid-gilid. And maglalagyan na rin ako ng under eye concealer. Para proceed na tayo sa next steps. So, next na gagawin ko is yung contour. So, ang gagamitin kong contour is yung nasa
Peach BYS face palette. Gagawin ko ay magba-blush. So, ang gagawin kong blush ay yung nasa face palette pa rin ng Peach BYS face palette. Eto. Maglalagay na ako onting black dito na so, ayan. And then, ang next na gagawin ko is lalagay ako ng highlighter. At ang gagamitin kong highlighter ay Ibiza palette para ng BYS. So, ito. Is yung lipstick. So, actually, yung gagamitin kong lipstick is from Chris. Yung shade nila na Love. So, yan. Tapos na ako maglagay ng lipstick and hindi na ako maglalagay nitong mist. Yung setting spray na mist. Kasi, sayang eh. Hindi naman ako aalis eh. So, ano. Nag-makeup lang ako for you, for the vlog. Siyempre, kasi sayang din naman to eh, diba? So, ayan. Ito na yung final look and hindi na naman ganun kasama. So thank you guys for watching and sana magustuhan niyo yung nagawa ko. Comment lang kayo kung anong gusto niyo ipagawa sa akin sa video sa channel ko. So, para naman ma-entertain ko kayo. Tapos, thank you sa mga nag-subscribe. Thank you so much. It's a big help to my channel. And sa lahat din ng gusto pang mag-subscribe, huwag na kayong dalawang isip pa. Go na! So, don't forget to like, share, and subscribe. And guys, click the notification bell para naman updated kayo sa mga bago kong gagawin na videos. So, yun lang. Thank you!